So, ito po si Tigres. Wala, sige. Oh, sana all. Sana all. Sige, magharutan kayo sa harapan ko. Sige. So, ito po si Cora. Hi, Cora. Say hi sa vlog. Hi! Ito po si Pompom. Buhatin ko po. Taran! The beach pa. So gusto mo bang welcome to Baguio? So tapos na ba akong magbihis? Yes, happy birthday. Good! Good morning po. Tag mo naman kayo sa aking YouTube channel. Welcome sa aking vlog! Hi guys! Welcome back for another vlog. And for today's video, ipapakilala ko kayo sa aming mga pusa dito sa loob ng aming bahay. So we love also cats here. So we have 3 cats dito sa loob ng bahay and hindi lang po puro dogs. So tara, ipakikilala ko na kayo sa iyo. Ipapakilala ko na sa inyo yung mga cats namin dito sa loob ng bahay. Achichu! So tawagin natin muna sila. Tignan natin kung may lalapit sa atin ha. Okay? Tigres! Tigres! So, yan, lumapit nga siya. So, this is Tigres. Ito yung napakahilig magpakamot. Sobrang mahilig magpakamot po nito. Ala. So, ito po, mayroon po kaming dalawang lalaking pusa dito sa loob. So, nakalimutan ko na kung anong lahi nito. Basta American something. Hindi ko na alam, basta American something. Tapos, actually, tatlong beses niya na. Pangatlong beses niya na mabubuntis ngayon yung nanditong babae. So this is Tigres. So yan po siya, kulit Tigres. Hello. Tigres. So ito po si Tigres. Yan po si Tigres. Alam mo, ano sa Tigres, ayaw niyo magpabuhat. Tigres! Hello. Papanik na siya. Ito po si Tigres kanina, yan po. Mag-asawa po ito. So this is... Uy, huwag ka magulo. Ikaw nagpa-vlog ako. So, ito po si Tigres, pakamot ng pakamot. Yan. So, ito po yung kanyang asawa. This is Pompom. Pompom. So ano lahi mo, Pompom? Ha? Nakalimutan ko na ang lahi niya. Ilalagay ko na lang sa video ko ano yung lahi niya mamaya. So, ito po mag-asawa po yan. So far ngayon po, buntis po yan. Pompom! Come! Pom! Hindi ikaw Tigres. Si Pompom. Pompom! Lapit ka dito. Pom! Pompom ha! Pom! Halika dito, bilis! Lapit! Pompom. Medyo mataray, buntis kasi. Pom. Hi, Pompom. Pompom. Shh. Ayaw magpakita ni Pompom. Pom, ala, sige, ito, pakamot ng pakamot. Pom. Shh. Yan po. Buntis po yan pero hindi po namin alam kung kailan po manganganak. Oh, sweet oh. Oh, sana all. Pompom. Nag-aantay yan ng food. So, ito po pala yung food nila. Ayan, lalapit yan kapag pagkain na. So, ito po yung food nila. Special cat. Bakit? Pom, bakit? Bakit? Wala, sige. Oh, sana all. Sana all. Sige, magharutan kayo sa harapan ko. Sige. Sa vlog ko pa, ha? So, sige, mag-asawa po yung dalawang yan. Ay lang. Pompom. May dikit na siya. So guys, ito po si Pompom. Buhatin ko po. Taran! So ito po si Pompom. So yan po. Yan po si Pompom. Say hi! Hi vlogs!
Welcome to my YouTube channel. This is your teacher Tindero Vlog. Nagalit siya. Baba na natin kasi buntis. Pom-pom. Kain ka? So, bigyan natin sila ng food. Ito po yung food nila. Pinalagay ko lang siya dito. Cora! Cora! So, tawagin natin yung isa. Cora! Mag-ingay ka lang ng ganito. Baka lumapit. Cora! Let's wait sa isa. Cora! Cora! So, wala pa siya. Atichu! So, puntahan po natin sa taas. Baka nasa taas po si Cora. Nasaan si Cora? Nasaan si Cora? Cora? Wala, nasaan yun? Ayun! Cora! So, ito po si Cora. Ewan ko bakit Cora. Siguro, kasi pinanganak siya during... Pinanganak ba siya during COVID? Hindi, no? Ewan ko. Basta pinangalanan siya ng Cora, pero lalaki to. Inaantok pa siya, oh. So, ito medyo hawig niya yung father niya, si Tigres. Pero yung balahibo niya, nakuha niya sa mother niya. Ninyo, ito na yung balahibo niya. Cora! Halika na, halika na. Up, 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 up. Halika na. Oh. Kain ka na dun. Kain ka na. Kagigising mo lang. Oo. Halika na, kain na. Kain ka na dun. Nakakakain. So ito po si Cora. Dadalhin natin sa baba para kumain. So ito, si Cora. No. Baba para kumain. Ay, panghe. Mapanghe si Cora. So, ito po si Cora. Hi, Cora. Say hi sa vlog. Hi! So, tara, pakainin natin to. Cora. Yun na, kumakain na sila, oh. So, yan po. 3 po sila. Kain na, Cora. Wala, gagalit to. Wala na silang water. Yan. So, yun lang po. Oh, bye-bye na. Say bye-bye. Bye-bye na kayo, guys. Psst. Ayaw nilang po istorbo sa pagkain. Cora! Cora! Bye-bye na, bye-bye na. Bye-bye. Pom-pom. Bye-bye. Laki ng tiyan. Pom-pom. Bye-bye na. Oh, say bye-bye. Ewan ko na po. Busog? Busog ka? Bye-bye. Tapos ito. Kung papansinin nyo, yung balahibo nitong si Pompom, ito po si Pompom, yung balahibo po niya, nakuha po ni Cora. Pero yung itsura niya, nakuha ni Tigres. So ito po yung anak po nila. So isa lang po yung tinira kasi binenta na po namin dahil hindi naman po namin kaya mag-alaga ng sobrang dami ng cat dito. And ayun, syempre mabaho rin yung kanilang, alam nyo na. So ayun guys. So di bali marunong naman silang tumae. Dito po sila nagje-jebs. So dito sila nagje-jebs. Ayun, kung nakikita nyo yung timbang yan, dyan sila nagje-jebs at umiihi. Ayun nga guys, at doon po sila nagpupupo. Ayan, dyan po sila nagpupupo tsaka umiihi. And everyday po pinapalitan po namin yan. Binibilad ko po sa araw para po matuyo yung buhangin. So, papakita ko sa inyo kung saan ko binibilad yung mga buhangin, yung mga nagamit ng buhangin. So, tara. So, labas po tayo. Kita nyo yung aso ko dyan, si Snow, naka-electric fan pa dahil po ayaw ko siya mag-nosebleed. And this is Chichi. Ito po si Chichi, hindi pa nag-groom.
And then, meron po kami tatlong sitso dito. This is Chuchay, Zoe, and Chloe. So, dalhin ko kayo kung saan ko binibilad yung buhangin. So, anong oras na ba? It's 3 PM na po. 3 PM na po. So, kailangan ko na rin alisin yung buhangin. Baka po umulan dahil tingnan nyo po yung weather. Medyo maulap. So, ito po yung buhangin. Dito ko po siya binibilad everyday sa kabilang bahay. So, ayan po. So, tuyo na po siya. Ginagawa ko lang dyan is ito lang. Yan. And then, ilalagay ko lang siya dito. So, meron po akong 1, 2, 3, tatlong batch ng sako ng buhangin para in case na umulan, may magagamit pa rin yung mga pusa dun sa loob ng bahay. Dahil po, alam nyo na, hindi po mabango yung nila, tsaka tayo nila. So, kailangan po natin mag-imbak ng stock ng buhangin. Achoo! So guys, that's it for today's video and thank you for watching and please keep on supporting and see you next time for another vlog. This is your teacher, Tindera Vlogger, and see you next time. Bye-bye.